Tila malaking kalbaryo para kay Lilibeth ang magpagamot. Maliban sa iniinda nitong sakit, kapos din siya sa pera. Nagpunta kami sa ospital dahil talagang mahina ako. Tapos sinabi nila, free ang lahat. Tinanggap nila ako sa ospital. Ginawa talaga ako ng paraan. Dahil dito, 1 buwan siyang nagtagal sa San Carlos Provincial Hospital. Pero dahil sa tagal ng kanyang pamamalagi, ay lumobo na rin ang bayarin nito sa pagamutan. Kaya tila nabunutan ito ng tinik nang mapili siyang benepisyaryo ng Medical Assistance for Indigent Patients ng pamahalang panlalawigan ng Pangasinan. Dati may bayad yung mga laboratory. Pero ngayon, pag magpapacheck up ka, walang bayad lahat. Iba-iba po yung mga cases po na nilalapit po ng pasyente sa amin. Although karamihan, ang problema po ng pinipresent po ng kliyente or relative po ng patients, yung pambayad po sa bill or yung pambili po ng gamot. Pero dahil nga po doon sa medical assistance program, through initiative po ng ating gobernador, Governor Dico, napakalaking tulong po sa kanila, sa mga pasyente. Malaking tulong ito para kay Lilibeth hindi lang sa usaping pinansyal, kundi wala na rin siyang aalalahaning babayaran. Matapos ang kanyang 1 buwang pagkakaospital ay nagpapagaling na ito sa kanyang bahay pero kailangan pa rin itong magpa-check up. Ito'y para matiyak ang tuloy-tuloy niyang paggaling. Maliban dito, ipinag-utos na rin ni Governor Ramon V. Gico III ang pagsasaayos at modernisasyon ng 14 pang provincial hospital sa probinsya. Dahil dito, makakaasa ang mga Pangasinense ng dekalidad pang serbisyong medikal na hatid ng pamahalang panlalawigan.